So yung guys, no, nabayaran na namin yung ticket. Pupunta tayo sa bayan ng Rosales ngayon, no, para ayusin yung kaso ko kagabi. Alright mga idol, no. What's up, what's up? Babalik na naman si Ride Trip Motovlog. So today guys, no, kita nyo na maagang maaga. So pupunta tayo sa bayan ng Rosales ngayon, no, para ayusin yung kaso ko kagabi. Nahuli kasi ako kagabi. Tanga talaga. So pupunta tayo doon para ipakita sa nanghuli na okay na tong motor natin, hindi na maingay. Natikitan kasi ako kagabi. Hoy! Pauwi na ako. Tikitan ako sa Kabalawangan Sur, no. Eh kilala ko pa naman yung nakatikit sa akin. Taga doon din lang sa Kuliling. So sabi niya balik daw ako doon bukas. Ngayon Wait a minute. pakita ko sa kanya na hindi na maingay yung motor. Kaya ngayon pupunta tayo doon na ipapakita ko sa kanya yung motor na nakalagay na yung silencer, kaya hindi na maingay. Malay mo mamaya, di ba, Mac? Baka mahugot pa niya yung ticket. So swerte tayo pag nahugot niya, di ba? Kasi nga pinapabalik ako doon sa police station. Music keeps me dancing. So yung guys, no, kamusta nga pala kayo? Matagal akong hindi naka-upload. Ano date ba ngayon? Mga January 30 ata ngayon. So sana okay pa tong mic ko, no. Matagal kasing na-stop. So may vlog ako nung January 1. May vlog ako pero hindi ko alam sira pala yung dati kong mic. Yun yung gamit kong mic, sira pala. Kaya hindi ko na in-upload. Wala din lang naman ng audio. Kaya tinamad na ako mag-edit. Kaya hindi ko na in-upload yung video na yon. Yung time na mag-edit na sana ako, nung pinanood ko, wala palang sounds. Malas. Buong January wala akong upload. Meron naman pero yung clip lang, yung mga video ko noong 2021. Yan, dito ako mismo nahuli kahapon. Kagabi. Doon na lang mismo sa may crossing. Tanga talaga. So malapit na tayo sa bayan, no? So update ko na lang kayo mamaya pa nasa presinto na tayo. Right, so malapit na tayo, no? Gagawin na to ah. So yan, update ko kayo mamaya pag nakita na natin yung nagbabalik sa atin dito sa police station. The next day. Alright, what's up? So ito na yung pangalawang araw natin na magbabayad ng ticket. Hoy! Nakulangan nyo! Kahiin nyo!
Kasi sarado kahapon dahil linggo, ngayon Lunes. So ngayon tayo magbabayad. So always traffic naman dito sa bayan ng Rosales, lalo na ngayong umaga. Ay, hindi pala umaga ngayon, guys. What? Magtatanghali na. Umalis ako sa bahay mga 10:30 dahil galing pa kami ng Nueva Ecija. So always traffic dito. Sunog na ako, guys. Paano masabi? So singit-singit din tayo. A few moments later. Alright. Yan. So doon tayo magbabayad. Ikot tayo dito sa round ball. What? Puno na ata yung parking. Bayad ticket, boss. Bayad ticket. Pagbalin. Sir? Meron, sir. So, pagpapasok ka dito, kailangan ng vaccination card. So, may vaccine naman na tayo. So, dito tayo. Alright, update ko kayo mamaya. 5 hours later. So, yung guys, no, nabayaran na namin yung ticket kasi nahuli ako nung Sabado ng gabi. So, advice mo lang, dapat huwag nang magpapagabi pag So, ngayon uwi na tayo kasi pangalawang balik ko na to sa isang araw. Kasi kaninang umaga, ang daming pila. Saka aabutan na ng tanghali. Kaya umuwi na ako kanina. Tapos bumalik ako ngayong hapon. Balikan ko kayo mamaya pag nasa motor na tayo. A few moments later. Ngangay, madam. Sorry po. Nabangga pa tayo. Shit. Yan pa yung nakabangga sa atin, no? Ay! Pauwi na nga lang, mababangga pa. Bangga tayo sa likod, mga idol. Nakatigil na nga ako eh. Iba talaga pag babae yung driver. So buti na UP lang yung plate number. So hanggang dito na lang, guys.
please like, share, and subscribe. So hanggang dito na lang guys. Peace out.